Magandang araw mga bata! Ako si Shevy. Welcome sa panibagong video sa segment na #ForMaChevyKnows. Ngayong araw, ang bidang food supplement ay Robust Extreme. Ating sasagutin ang mga katanungang: una, ano ang laman na active ingredients ng Robust Extreme? Pangalawa, ano ang mga benepisyo nito sa katawan? At pangatlo, paano ang tamang pag-inom ng Robust Extreme? Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me! Simply Shevy! Ano ang Robust Extreme? Ang Robust Extreme ay isang dietary supplement para sa mga kalalakihan. Ito ay supplement na tumutulong sa pagpapataas ng libido at tumutulong sa pag-improve ng sexual performance ng mga lalaki. Ito ay hindi recommended sa mga lalaking 18 years old and below. Ang mga lalaking mayroong maintenance medicine ay kailangan ding kumonsulta sa doktor bago mag-take ng supplement na ito. Bawal ding uminom ng alcohol kasabay ng Robust Extreme. Ang Robust Extreme ay may 7 active ingredients. Ito ay ang mga hawthorn berry extract, sistanch salsa extract, ginseng extract, medlar extract, corn extract, spiral algae at epimedium extract. Ating iisa-isahin ang mga benepisyo sa katawan ng 7 active ingredients ng Robust Extreme. Una, spiral algae o tinatawag na spirulina. Ang ilan sa mga health benefits ng spirulina ay: tumutulong ito sa pag-boost ng immunity, pinapababa nito ang risk ng pagkakaroon ng cancer at hypertension, nag-i-improve ito ng muscle strength at brain health, pinapababa din ito ang cholesterol at blood pressure na magre-resulta sa pag-improve ng blood flow sa reproductive system ng lalaki, kaya tumataas ang libido. Pangalawa, corn extract. Ito ang ilan sa mga health benefits ng mais. Ang mais ay isang rich source ng vitamins at minerals na tumutulong sa pagkakaroon ng good vision at nagbo-boost ng immunity. Ang corn extract ay isa ding good cleanser ng urinary tract na tumutulong para maiwasan ang mga urinary tract-related inflammation at infection na maaaring sanhi ng erectile dysfunction. Pangatlo, medlar extract. Ito ang ilan sa mga health benefits ng medlar extract. Ang medlar extract ay isang blood booster. Isa din itong treatment sa diarrhea, uterine bleeding at hemorrhoid. Nag-i-increase din ito ng energy at useful sa skin. Ang medlar extract ay isa ding diuretic at reproductive stimulator na tumutulong sa pagpapababa ng risk na maging impotent ang lalaki at maiwasan ang pagkakaroon ng prostate cancer. Pang-apat, ginseng extract. Ito ang ilan sa mga health benefits ng ginseng extract. Ang ginseng ay tumutulong sa pag-improve ng hair health at skin health. Tumutulong din ito sa weight loss at pagpapababa ng symptoms ng aging, stress at anxiety. Ang ginseng extract ay mayroon ding antioxidant, anti-inflammatory at anti-cancer properties. Ito ay nag-i-improve ng physical strength, stamina at nag-i-increase ng libido ng mga lalaki. Panglima, epimedium extract. Ito ang ilan sa mga health benefits ng epimedium extract. Ang epimedium extract ay treatment sa hay fever, atherosclerosis, nerve pain fatigue, osteoporosis at erectile dysfunction. Ang epimedium extract ay meron ding aphrodisiac property na nag-i-enhance ng sexual drive at tumutulong para maiwasan ang premature ejaculation at erectile dysfunction. Pang-anim, sistanch salsa extract. Ito ang ilan sa mga health benefits ng sistanch salsa extract.
Ang sustansya salsa extract ay tumutulong sa improvement ng brain function at nagbo-boost ng immune system. Ang sustansya salsa extract ay isa ding important sex tonic formula na tumutulong upang mapataas ang sexual power ng mga lalaki. Pang-pito, hawthorn berry extract. Ito ang ilan sa mga health benefits ng hawthorn berry extract. Ang hawthorn extract ay tumutulong sa digestion upang maiwasan ang constipation. Nag-i-improve din ito ng blood circulation, cognitive skills at metabolic rate. Ang hawthorn berry extract ay tumutulong din sa pagpapa-improve ng blood flow upang magdanas ng strong at powerful erections. Sa kabuuan, ang 7 active ingredients ng Robust Extreme ay tumutulong upang ma-improve ang libido at sexual performance ng mga kalalakihan. Paano ang tamang pag-inom ng Robust Extreme? Tandaan na ang Robust Extreme ay hindi recommended sa mga lalaking 18 years old and below. Meaning, ang maaari lang uminom ng Robust Extreme ay ang mga lalaking 19 years old and above. Ang tamang pag-inom ng Robust Extreme ay uminom ng isang kapsul 2 oras bago ang intimate activity. Mainam itong inumin kasabay ng tubig na maligamgam at preferably on an empty stomach o dapat walang laman ang tiyan. Kung ikaw ay may iniinom na gamot na reseta ng doktor o may iniinom na maintenance medicine para sa ibang sakit, ipaalam muna sa doktor bago uminom ng Robust Extreme. Huwag isasabay ang pag-inom ng alcoholic drinks ang pag-inom ng Robust Extreme. Ang Robust Extreme ay hindi kailangang inumin araw-araw. Uminom lamang ng dietary supplement na ito kung kailangan. Ang price ng Robust Extreme sa market ay 135 pesos per capsule. Mahalagang paalala! Ako si Shevy na nag-iiwan ng paalala. Kung hindi pa handa sa responsibilidad, gumamit ng proteksyon at kontrasepsyon. And I love you! Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw, mga bata! Maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasiyahan, huwag kalimutang i-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!